Hello guys, share ko lang sa inyo yung biyahe namin papunta ng Agoo Eco Park. Galing pala kami ng Urdaneta. So nag-decide kami na dito na sa San Fabian dumaan going to La Union. Mas maluwag daw kasi yung checkpoint dito kaysa sa Rosario La Union. Saka mas relaxing din yung view kasi yung dagat makikita mo lang dito sa may daan. First checkpoint. So ayan, di naman kami pinara. Nice. So tuloy-tuloy lang ang aming biyahe. Overtake. Yan. Para hindi naman tayo ma-traffic. Yan, overtake ulit tayo. Yan, dito na kami. Approaching na kami dito sa boundary ng Pangasinan at La Union. Welcome to La Union! Let's go! Yehey! La Union na! So after ng arc ng Pangasinan at La Union, meron ulit kaming nakitang checkpoint dito. Pero hindi naman kami Hindi pinara. naman tayo paparain, siyempre. Maluwag na sa Pilipinas. Oo, main highway bayan na to ng Santo Tomas. So dito na tayo lalabas sa may bandang Damortis sa may bayan ng Santo Tomas, La Union. Yan, dire-diretso lang aming biyahe papuntang Agoo, La Union. Sa wakas, nasa Agoo, La Union na kami. Ito yung famous Agoo Arc. Sayang nga lang wala na yung Acacia Tree Tunnel dito. Pinutol na kasi for the purpose of road widening. Pagkalagpas namin ng Agoo Town proper ay dumaan muna kami sa pamosong Eagle of the North. Ayan, ito na yung Eagle of the North na makikita dito sa Agoo, La Union. Isa to sa mga paboritong stopover ng mga nagbabike at nagmomotor. So yan guys, nandito na kami sa may bungad ng Agoo Eco Park. By the way, ang Agoo Eco Park ay matatagpuan sa Santa Rita, Agoo, La Union. Ayan, para makapasok kayo dito sa Agoo Eco Park, kailangan nyo munang magbayad ng 15 pesos per head na registration fee at 10 pesos na parking fee. Yan, inabot na ni Manang yung aming resibo. According kay Manang, yung aming registration fee ay abot ng hanggang alas 9 ng gabi. So, pwede kayo mag-enjoy dito maghapon. Yan, napaka-solid yung view dito. Under the trees, dami. So, nagpasya muna kami na libutin yung buong Agoo Eco Park. Sige, magkuhan muna tayo, maglibot-libot muna tayo. Medyo nakakagutom ang pumasyal kaya bibili muna kami ng aming makakain. So yan, pabalik na kami sa aming pwesto. Okay, syempre, dala-dala ko yung aking paboritong gasolina, soft drinks. Okay na? Yan, so palis na po kami dito sa Agoo Eco Park. Yeah. Yan, so may mga kainan din sila dito kung gusto nyong kumain at kayo nagugutom. Ayan. So yan ang aming Agoo Eco Park adventure. So for more videos, please like and follow my FB page at subscribe ka na rin sa aking YouTube channel. Bye!